Napakasarap guys. Tingnan nyo. Cheesy. Liempo na may atsara guys. Sarap nito guys. Actually guys, first time ko to. Wow. Ang sarap. Ang sarap. Swear. Heaven. Hi guys! Welcome back to my channel. Yeah, it's me again, Bomar. Nag-iisang ukad notch sa balat ng lupa. If you're new to the channel, please click the subscribe button at i-click nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ilalabas ko every Saturday and Sunday. It's my first time na magmumukbang at sana samahan nyo ako at kakain tayo. Another one. Gugutumin ko kayo lahat. But before we start, shoutout muna kay JC Inad na nasa Dubai, kay JR Ortega na nasa Cebu, ang bahay namin yan. Maraming salamat sa supportan yung dalawa. Tuloy-tuloy lang. So, let's start in 3, 2, 1. Yan! Ang bango-bango. So, ipapakita ko muna sa inyo ang mga food na nandito sa harap nyo. So, simulan na natin sa crab. Merong crab dito. Ang daming crab. Yan, iwan ko kung maubos ko tong lahat. Meron tayong shrimp. Tanggalin mo yung ulo. Akayin na yung katawa. Yan, paborito ko tong shrimp. Yan. Meron tayong shell. I don't know if this one is an oyster or ewan ko kung anong tawag dito. Meron siyang cheese. Ayan. Comment nyo lang sa ibaba kung anong tawag dito. Hindi ko alam kung anong tawag. But shell siya. Yan, kakain tayo niyan. Merong liempo at merong chicken. So, syempre merong rice. Mas masarap pag merong rice. So, simulan natin sa crab. Ayan. So, ang laki-laki ng crab, guys. Ang saucy-saucy. So, meron siyang cheese. Ako, bibi mo ha? Na actually guys, hindi ako marunong kumain ng crab. What the fuck? Yeah, first time kong kumain alone kasi yung partner ko talaga mas paborito niya yung crab. Ako, paborito ko naman yung crab kaso parang hassle siya kainin. Nakita niyo naman. Yan. Gosh. Ayun. Wow. Napakasarap nito, guys. Promise. Laboy sauce nila. So, subukan nating ubusin to lahat. Hindi talaga ako marunong kumain ng crab. So, please bear with me. Yan. Hindi ko rin alam kung saan to ilalagay. Ang sarap niya, guys. Maalat-alat na. Sarap. Actually, dalawang beses ko na to ginawa, kaso hindi natuloy yung una. Kasi medyo nahiya pa ako noon. Napakasarap, guys. Tingnan nyo. Cheesy. Yan. Ang sarap, guys. Promise. Walang sauce. Okay lang kahit walang sauce. Saucy naman siya.
Wow! Ah. Oh, tikman natin yung Liempo. Tikman natin yung Liempo, guys. Wow! Sarap! Yung kasamahan ko dito, guys. Takam na nila. Gusto na nila tikman itong pinakain ko. Kaya ko nga. Meron tayong chicken dito. Ayan. Natin to. Sarap. Yan guys. Sarap. Sarap. Gusto na kayo, no? Guys. Liempo na may atsara, guys. Sarap nito, guys. Hindi ko mauubos to lahat. Kaya ang dami. Unta! Yan, may coke. Wow! Yan, yung ice natutunaw na. Pakikuha ng ice. Please. Yan, partner ko. Very supportive partner. Sana all. Ang sarap ng grilled chicken, guys. Sa Wiggles. Ang sarap. Pero pagpasensyahan na itong mukhaan to. Pasensya na kayo sa mukha ko, guys. Very stressed talaga kasi araw-araw akong pumupunta sa iba't ibang lugar. Heaven! And guys, yan. Sarap, guys. Sarap. Kita nyo yun, guys. Kiburn na sa mukha ko, guys. Wala nang pake. Shrimp, guys. Sarap ito, Sarap talaga pag hipon, guys. Masasarap talaga ang mga hipon, guys. Sarap nito, Heaven. Sarap. Ang sarap niya, guys. Wow! Heaven! Ang sarap! Titikman natin tong shell. Sarap. Ang sarap talaga. Wow! Tignan nyo, guys.
Anong tawag dyan, guys? Mag-focus. Mag-focus. Wow! Heaven, guys. Heaven. Harap. Guys. Yan na, guys. Mga matataba. Yeah, with cheese yan, guys. Wow! Yan. May taba yan. Tapos, merong mga cheese. Merong sauce. Ang sarap. Wow, nakakatakam. Yan. Sarap. Paano ba ito kakainin, love? Hindi talaga kumain. Love, asan to? Ano to, love? Kainin to. Gago! Wow. Ang sarap. Ginagawa mo. Sarap. So, kung hindi niyo pa alam, guys, ang mukbang ay isang Korean term na ang ibig sabihin ay eating you know. eating large amount of food while broadcasting. So, yan ang ibig sabihin ng mukbang. So, ewan ko kung mauubos ko to lahat. So, every time, guys, kumakain kami ng crab, palagi kong kasama ang partner ko kasi hindi ako marunong mag-open ng crab. Ang hirap pala. Sarap. Sarap, guys. Sarap. Wala ko ibang masabi kundi masarap siya. Liempo muna tayo kasi kanina pa tayo kumakain ng ano. Wow! Iyan, so akala ko mauubos ko to lahat. Ang dami pala, guys, ang sakit na ng tiyan ko. So, maraming salamat sa panunood. Sana nag-enjoy kayo. Kung hindi nyo pa na-subscribe tong channel na to, please subscribe. Hit the notification bell. At share nyo. Comment na rin kayo. So, tuloy-tuloy lang. Maraming salamat talaga. Maraming salamat sa suporta. And I'll see you in my next video. Thank you.